Welcome back po sa aking YouTube channel. Ito po, may idadagdag na naman akong accessories sa aking motor. Ang ilalagay ko ngayon ay ito. Hindi ko alam kung anong tawag to, pero LED siya na waterproof. Iba, tawag yata dito si OB light o basta LED siya. So, ilalagay, siset ko siya as underglow. Sa may ilalim ng compartment ko siya ng upuan o sa may makina, doon ko siya i-install at saka sa harap sa may manibela sa ilalim. Maglalagay din ako ng isang LED na pula para naman sa brake light. So kapag nagpreno ako, kasabay siya ng ilaw ko. So ilalagay ko siya doon din sa may engine din, sa may ilalim ng upuan. So, testingin ko muna to. So, ito, testingin ko yung kulay puti. Itong nasa ilalim. Malakas siya, kaya tinakpan ko. So, ayan o. Yan yung kulay puti. So, ngayon yung blue naman, testingin ko yung blue. So, ito yung kulay blue. Tingnan natin. Gaano kalakas. Ayun. Sabi, malakas siya. Malakas siya. Pag tinanggal ko to, ayan o. Ganyan siya kalakas. Ayan. So, ang gagawin kong connection pala rito, i-connect ko siya doon sa aking 4-channel wireless relay. So, kung naalala, kung sa mga previous ko na video, naglagay ako ng wireless relay na may 4 channel. Ang nakakonekta doon is wireless kill switch, wireless hazard, at saka yung flashing horn or alarm. So ngayon may natira pa akong isa na channel. So doon ko siya i-connect ngayon. Same lang din sa mga procedure kagaya ng pagtatap sa sa mga LED or sa accessories wire nyo. Ang kinaibahan nga lang nito, wireless na siya. Mabubuksan ko siya gamit ang remote. So, yung isang LED naman sa brake lights, pag nagpreno ako, umiilaw siya. Sumasabay siya sa tail light ko, sa may brake light ko. So, eto, i-install ko na. Install ko na sa aking motor. So, eto, dito ako sa may makina niya, tinanggal ko na. So nilagay ko yung isa dito, yung isa naman dito, ayan. So yun, nagpadaan ulit ako ng wire sa ilalim. Tapos yung ito pala, naglagay dito ko na nilagay yung ito yung sasabay sa brake light. Tapos yan, nakakonect lang yan. Dito, nag-tap na lang ako dito. Kinuha ko yung galing dun sa may rear brake switch. So, ito, papakita ko saan ko siya tinap. So, bali, dito sa harap, tiningnan ko lang kung anong wire siya. Ito kasi yung papunta sa tail light, sa brake. So, eto, kulay yellow siya, green, tsaka may stripe na yellow. So, hahanapin mo lang siya dito. Yan, hahanapin mo lang siya dito, yung green at So, dyan mo itatap yung positive niya, tapos yung ground. Tap mo na lang sa body. Yan, so, yung dalawa naman pala, yung dalawa na LED, dito ko na lang nilagay. Isa dito, tapos isa din doon. Ayun, ito. So, ayan, nailagay ko na siya, naipwesto ko na rin siya, naiconnect ko na rin siya dito sa ko, sa aking wireless relay. So, tetestingin ko na ngayon. So, ito, pinatay ko yung ilaw para makita nyo. So, yung una yung hazard ko, ayan, nag-hazard pa rin siya. Tapos yung on off, at ito yung ilaw, tingnan nyo, pinindot ko sa remote, yun.
Tapos, ito naman yung sa brake tail light. Ayun, sumasabay siya. Oh. Yun. Ayun, oh. So, ayan. Yan na yung aking finished product ngayon sa ngayon. Ayan. So, sana nagustuhan nyo. So, hanggang sa muli po. Sa mga hindi pa po subscribers dyan, paki-subscribe na lang po. Click, like, share, and subscribe. Maraming salamat po. God bless.